So welcome sa Sangbay Falls, dito sa may Sagunto, Season Pangasinan. Sagunto Season, Pangasinan. Unang akyatan, papuntang Pilawan Elementary School. Pangalawang akyatan, pangatlo kung consider nyo yung galing highway. Petag ni hindi kalugong mo nabatem. Shit, madulas. Tulak na lang, hindi ako makamount. Yun na yung pinaka-tuktok. Malapit na. Ito yung akyatan. Tuloy natin yung pagtutulak. Kasi basa yung daan. May part na madulas. Saan yung belt bag ko? Pahinga muna. Kaya ayaw kong binabalikan to. Masyadong matarik. All the road. Yun nga lang, pagbasa yung daan, madulas. Okay. Sana naririnig nyo ko. Okay. So para malaman natin, para makita nyo gaano kataas tong area na to. Hindi ko makita. Okay, doon tayo. Atras tayo. Ini plaza. Okay, wala dyan. Akyat. Doon. Doon. Yan. Tayo akyat. Papunta dito sa may pangpas ng bahay na yan. Okay. Ahon. Ito naman lusong. Mababa lang pero may kahabaan. Slow down, basa yung daan. May mga lumot, may langis pa doon, oh. Yan. Oh, mukhang may tubig. May tubig na sa falls. Dito pa bintaan. Okay. Sa part na to, meron tayong tinatawag na Sangbay Falls. Ang location niya, uy, madulas. Yan, sa ibaba. Tabi ko muna yung bike. Baka may dumaan na sasakyan, banggahin. Okay, ayun, may kambing pa. Okay, so Sangbay Falls, may Sagunto. Kahit sapatos ko nadudulas. Usually
Usually dito yung daan. Okay. Pababa. Saan ba yung ginawa nilang daan? Yan. Ay, hindi nyo kita. Okay. So dyan yung daan. Baka meron pa dito ginawa. So wala. Okay. So dyan, kung makikita nyo, which is mukhang hindi, ayoko naman bumaba. Ayoko iwan yung bike ko kasi mag-isa lang ako. Punta na lang muna tayo sa may hanging bridge. Sumabit na naman yung shorts ko. Okay. So yung falls, mababaw lang yon. Kaya punta ka sa may ilalim mismo nung pabagsak na tubig. Okay. Ang flooring nun is solid rock, kaya hindi ganun kababaw, kalalim. So last na punta ko doon, hindi ko na maalala, hanggang balikat ko lang yung tubig. Okay, I'm 5'7". So kung ganun yung height nyo, hindi kayo malulunod. Yan. So meron tayong hanging bridge. So kapag tumas yung tubig, yan dumadaan yung mga estudyante pababa doon sa may highway. Okay, shit, nauuhaw ako. Okay. So simentado na pala tong area na to. Ito rin yung medyo pakyat. Okay. So dahil sementado na, mas madali na lang sigurong akyatin. Di gaya dati. Okay, mula dito hindi sementado. So kung maulan, maputik at madulas yung daan. Diba? Tubig. Iko. Balik na tayo. Madulas yung daan, kailangan mag-slow down, palusong, at magdasal ka na wag bumigay yung preno mo. The home point has been updated. Please check it on the map.
takeoff. The home point has been updated. Please check it on the map. Okay, so yung falls. Ayan. So meron siyang matatambak na. Wow, wag pa ba? Try natin bumaba. Sabi may ahas. Okay, so ahas. Tapos yung dahon. So ingat na lang dito pagbaba dahil madulas yung daan. Tapos check nyo yung mga dahon-dahon kasi meron yung dahon na makate. Okay, ito yung Sangbay Falls. Taas lang ng Sagunto. Okay, yan. Hindi siya ganun kalinaw dahil syempre hindi naman umulan ng malakas. Malapit lang to after nung barangay hall. So may marker na, may landmark naman na pwede nyong na hindi nyo malalampasan or maririnig nyo naman yung agos ng tubig. Mababaw lang to kasi yung bedrock niya, yung floor niya is bedrock. So last na punta ko dito hanggang balikat ko lang. Okay, balikat or hanggang dibdib. So yun, akyat na tayo bago tayo gabihin. Okay, so akyatin uli natin to. Yan. So akyat, mas madali nung umakyat kasi yung hawakan nyo is above, tawag nun, so kung kalakasan ng ulan or katatapos ng ulan, kaya itong dadaanan nyo ay tubig or matubig. Okay, so pagpunta kayo dito, dala na lang kayo ng first aid kit just in case. Sabi nung nakatira malapit dito, minsan may mga ahas, so ingat. Nauhaw na talaga ako. Nasamid pa ako. Ayan. Okay.